Partner, mukhang init na init ka doon sa singit paningin mo. Eh, alam mo, yung mga maninindan natin, lalo-lalo na dyan sa mga palengke, ayaw kong sinasalantayan eh. Bueno, puntahan natin itong issue. No? Lumantad itong Philippine Association of Meat Processors Inc. o yung tinatawag na PAMPI na pinamumunuan ni Francisco Buencamino. No? Meat Importers and Traders Association, which they call it MITA, sa pamumuno naman ni Jesus Cham at Cold Chain Association of the Philippines, SICAP, Anthony Dizon. At ang sinasabi dito sa mga pahayagan, PAMPI, MITA, and SICAP, these three group involves in processing, importation, and distribution. Eh, yung claim daw nila, yung sinasabi yung pork holiday is disastrous and economic saboteur or economic sabotage. At pag pinatigil daw yung pork importation sa panahon ngayon, eh tuloy-tuloy na magkakaroon ng shortage. At pagka nagkaroon ng shortage, yan yung equivalent ng economic saboteur. Anong masasabi mo dito, partner? Alam mo, partner, iniligaw nila ang ating mga mamamayan eh. Sapagkat sinasabi nila na tutol tayo sa meat importation, eh hindi naman tayo natutol sa legal na importasyon. Ang tinututulan natin ay yung illegal na importasyon ng karne ng baboy at manok. Ibig mo guys, yung smuggling na tinatawag, partner. Ibig mo bagang sabihin eh, ang sinasabi natin tutol tayo, halimbawa, eh nakakuha sila ng permit to import ng anong tawag mo dito? Pots of pulses kid. Oo, eh ganitong kalaki yung container na porte footer. Wala pang kapirasong do sa puwetan, do sa may pintuan na andun yung pot of pulses kid. Oo, pero ang katunayan na nasa loob ng laman ito, puro tunay na karne ng baboy. Ayun, kaya yan ang tinututulan natin, yung smuggling ng karne ng baboy at manok. Pero yung pangangailangan nila, at sila naman ay talagang legal na nag-i-import ng karne ng baboy at manok, at sila ay nagbabayad ng tamang buwis, hindi po natin tinututulan niya. Kaya wag nilang iligaw ang ating mamamayan, ang ating mamimili. Gumagawa lang sila ng issue para may justify nila yung pagpaparating pa ng pagpaparating nila ng mga imported. Ngayon, ang tanong ko, partner, eh bakit ito si Bombit Buencamino ng PAMPI, yan si Jess Chan ng MITA, si Anthony Dizon ng Cold Chain Association of the Philippines, bakit nila pinipigil yung gusto natin na matigil ang smuggling? Ang tanong ko dyan eh, sila ba'y may kinalaman dito? Sila ba'y nakikinabang sa mga smuggler? Hindi kaya, partner, kaya matapang na lumalantad to eh, hindi sila involved dun sa smuggling? Alam mo, partner, may kasabihan tayo, pag ikaw eh naapakan, eh talaga natural, umaaray ka. Aray ko. Natapakan ba namin sila nung aming pinipigil ang smuggling? Kaya ngayon sila'y umaangal at nililigaw nila ang kaisipan ng taong bayan? Sasabihin nila economic sabotage, partner. Eh samantalang ang mga smuggler at yung mga kasamahan nito at yung nakikinabang dito, yan ang mga economic saboteurs. Partner, partner, ibinabagsak nila ang kabuhayan ng mga magsasaka, yung 40 million Pilipinos. Hindi sila nagbabayad ng 3.7 billion na buwis para sa ating gobyerno at itong food security ng ating mamamayan. Yan ang inaalala yan, no? Ang nalalagay sa panganib. Uh-huh. At hindi lang yon, iyong buhay at kalusugan ng ating mamimili ay nalalagay din sa peligro. Bakit? Abay, kung hindi mo mapipigil ang smuggling, lalo na sa karne ng manok, abay, nakakapasok yung karne manok ng manok galing sa China, partner. Baboy. Ay merong bird flu sa China. O di ba delikado yan? Dapat ipagbawal, nakakapasok yung mga Peking duck. So, yan ang ating tinututulan. Pangalawa, hindi ba pag nagkaroon na smuggling ng karne ng baka, ay merong mad cow disease sa United States, sa California. Ay pag yan ang nakapasok dito dahil na sa smuggling,
delikado na naman ang buhay ng ating mga. Meron akong gustong itanong. Yan, partner, ang ating tinututulan. Kaya nagkaroon ng ika nga ipagdideklara ng pig holiday, eh dahil gusto natin may parating sa ating pamahalaan, na proteksyonan ang magsasaka sapagkat delikado sa kalusugan at sa kabuhayan ng ating mamamayan. Ngayon, partner, gusto ko lang liwanagin yung tungkol sa smuggling, ano? Meron bang inisyuhan ang Department of Agriculture na inalaw sila na magpasok ng pork at magbaha ang chicken? Meron bang binigay na... Ang alam ko kasi, ang binigay lang eh, pat opal skin eh. Alam mo, ang di ka magtataka eh. Yung legal na importation na nagbabayad ng 30% or 40% na taripa o buwis, hindi pa nga nila naubos yung minimum access volume eh. Mm-hmm. Pero yung importation ng taba, laman loob, balat, sobra-sobra. Mm-hmm. Umabot ng 114 million kilos. So meaning to say, dyan talaga magpapatunay na merong misdeclaration or smuggling. Malinaw, sapagkat ang sabi ng United Nations, ang kanilang record, 50 million lamang ang pinarating sa ating bansa. Na? Na lamalo, balat, taba. Hmm. Ang record naman ng bae, 114 million kilos. Hindi accurate yan. Malinaw nga, minis-declare. Yung difference yan, 64 million kilos, yan ang sinasabi natin na minis-declare, technically smuggling. Ngayon, yung sinasabi mong minimum access volume, pakipaliwanag mo nga yan, bakit hindi pa nila nakukonsumo yung total nito pero bumahana yung karne? Sapagkat pag sinabing ikaw ay under minimum access volume, pag nag-import ka ng karne ng baboy o manok, nagbabayad ka ng 30% na taripa o buwis. Pagka ikaw naman is sobra na, na-consume mo na yung minimum access volume, pag nag-import ka uli, magbabayad ka na ng 40%. Okay. Ito yung tunay na karne ng baboy at manok. Mm-hmm. Ngayon, pag nag-import ka ng fats o pulse skin, 5% na lang po ang binabayaran nila. Dali, partner! Kaya pinalulusot doon sa pot opal skin, 5% lang. Tama. Ngayon, nakalibre sila ng 30 hanggang 35%. Tama. Kung ito ay minis declare. Oo. Sapagkat kung yan i-declare nila tunay na karne, bayad sila ng 40%. Ngayon, hindi lang yon, na-undervalue pa nila. Alam mo ba ang diferensya? Sa isang container, nabayad lang sila ng 30,000 pesos kada isang container. Pag talagang karne, ang dineklara nila, babayad sila ng mga 650,000 kada isang container. At katakataka na hindi maaaring hindi totoo yung misdeclaration na yun dahil talagang nagbaha itong tunay na karne doon sa palengke. So, at saka hindi nila ma-dispute. At sasabihin, walang illegal na importation ng karne niyang Pampi, Mita at saka ng Cold Chain Association, eh paano nila sasabihin yung 64 million na hindi nagtutugma yung sinasabi ng United Nations Statistics Division or Comtrade at saka ng Bureau of Animal Industry? Hindi nila kaya. At paano nila rin sasagutin yung Peking Duck na nasa lahat ng Chinese restaurant? Dali, partner. Oo. May mga Peking at Peki palang usapan dito sa importasyon na to. Gusto nyo bang uminit pa ang nguso at ilong ni Congressman Nicky Briones? Sa pagbabalik po yan ng FYI for your information. FYI. Define normal. Party animal. Geek. Athlete. Blind. Fat. Deaf. Rocker. Physically impaired. We are all equal. We are all the same. Change your attitude. Defy normal. A message from the National Council on Disability Affairs.